Hi po mga ka-boards, welcome po muli sa ating channel. At kung bago ka lang ay huwag kalimutan mag-like and subscribe at ang notification bell para updated ka sa mga susunod pang mga videos. Enjoy watching! Salita ni Juan Evangelista ng Sabadista Yan ang paratang ng mga Hudyo. Hindi. Salita yan ni Juan. Dahil dito nga. Alin yung dahil dito? Kasi nagpagaling siya ng Sabat. At pinupuna siya ng mga Hudyo. Araw ng Sabado nun Dahil dito nga, lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin. Sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat, kundi tinatawag din naman niyang kanyang sariling ama ang Diyos. Paratang ba yan? Sabi ng mga Sabadista, paratang ika. Anong paratang? Totoo yan Tinatawag niya talagang ama niya ang Diyos At siya'y nakikipantay sa Diyos. Kasi pag tinawag mong ama ang Diyos, pantay kayo. Ama siya anak ka. Pareho kayong Diyos. Yun ang ibig sabihin nun Kaya sabi nung mga Hudyo, hindi ka naman, ba't ka namin binabato? Hindi dahil sa mabuting gawa, kundi dahil sa pamumusong. Ikaw, bagaman ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos, sabi ng mga Hudyo. Kasi tinatawag niya ang ama na Diyos. Talaga ba namang ama niya ang Diyos Talaga naman siya pantay sa Diyos, sapagkat Diyos Bakit? Hindi ba sabi ni Pablo, hindi niya inaring isang bagay nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Bagaman nasaan niyo siyang Diyos, hindi niya inaring isang bagay nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Pantay ba siya? Pantay siya. Sabi ni Pablo. Kung paano yung ama ay Diyos, siya man ay Diyos din. Sabi ng mga Hudyo, tao ka lang, nagpapakunwari kang Diyos. Marami na palang iglesia ni Manalo nung araw. Tao ka lang, papakunwari kang Diyos. Sabi ng mga Hudyo. Binabato nila ngayon. Ano ang dahilan? Kaya nila binabato. Kasi sinira niya na araw ng Sabat, tinatawag niya pa na kanyang ama ang Diyos. Talaga bang sinira? Sabi ng mga Sabadista, sabi niya, kahit isang tuldok, isang kudlit, hindi mawawala sa kautusan. Ang magturo ng kaliit-liit ang utos, tatawagin ka dakila. Ang lumabag, ang hindi magturo, tatawagin kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Kaya sabi ka ni Kristo, hindi niya sisirain ang kautusan. Teka muna, kumpare. Aling kautusan ang hindi niya sisirain? Yung kay Moises? Yung 10 utos na nasa 2 tapyas na bato? Ang ibig bang sabihin nung kung nasa bato, it means to last forever hanggang sa walang hanggan ba? 10 ang utos ng Diyos. Teka muna, mga pari ko, hindi ba ang bautismo'y utos? Bakit 10 lang? Wala namang bautismo sa 10. Bakit ang Sabadista nagbabautismo? Utos ba ng Diyos ang bautismo o hindi? Utos. Si Kristo nagsabi, utos ng Diyos yun Basa, 12:50 ng Juan. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama. Gayon ko sinasalita. Gayon ko sinasalita lahat ng sinabi sa akin ng Ama. Alam ko ang utos niya, buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi ko lahat yung sinabi ng Ama ko. Ano sabi niya? Sa 10:39 ni Marcos. Pakinggan nyo. At sinabi nila sa kanya, kaya namin. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang sarong aking iinuman ay iinuman ninyo. At sa bautismo na ibinautismo sa akin, ay babautismuhan kayo. Salita ng Ama yan. Magbabautismo kayo gaya ng bautismo ibinautismo sa akin. Utos ba yan o hindi? Ba't sasabihin mo ngayon na ang nasa 2 tapyas na bato yun forever? Bakit? Di ba kasama bautismo sa utos? Utos yun
At sasabihin mo, 10 ang utos. Putol ako, di ka marunong magbilang. Bakit? Eh kung utos ang bautismo, paano ngayon yon? Binabaliwala mo yung isa. Eh sana at least sinabi mo lang 11 utos. Kung marunong tayo magbilang. Pero you are going to stick to the 10 commandments, I disagree. Utos ang bautismo. Mas mahalaga pa ang bautismo kaysa sa ibang utos sa 10. Huh? Huwag kang magnanakaw. Utos yun sa 10 eh. Diba? Utos yun. Kaya yung bautismo, utos ba? Utos. Wala sa 10 yun. Wala sa 2 tapyas na bato. Eh para dun sa iba, yung daw sa, kaya nasa 2 tapyas na bato, dahil ibig sabihin do permanence. No, hindi po. Kahit bato nasisira. Hindi ibig sabihin kung nasa tapyas ng bato, eh hindi na masisira at hindi na mawawala. Eh basahin natin kay Habakuk. Pakinggan nyo sa nasa Habakuk. 2:2. At ang Panginoon ay sumagot sa akin at nagsabi, isulat mo ang pangitain at iukit mo na malinaw sa mga tapyas na bato upang makatakbo ang bumabasa niyaon. Pangitain si Habakuk, sabi ng Diyos. Iukit mo ang malinaw sa mga tapyas ng bato upang makatakbo ang mga yaon. Makatakbo ang bumabasa niyaon. Ibig sabihin, yung ding pangitain na yun na hula, magiging forever. Eh ang hula pag natupad na, natupad na, hindi mo na forever ba yung hula? Pagka ganun, hindi na matatapos ang kasaysayan dahil forever pala ang hula eh. Eh maling interpretasyon. Kaya ang 2 tapyas na bato pinagsulatan kasi wala pang writing instruments noon. Ang pinakamatibay noon na writing material eh bato. Iuukit mo sa bato. Pero ngayon, meron ng mas matibay sa bato. Diba? Meron na. Hindi matututulan niya. Kaya para sabihin natin, kung nakasulat sa 2 tapyas na bato, forever na yon, ikalawang Korinto 3:6-7. Pakinggan nyo. Nasa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik, kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang espiritu ay nagbibigay ng buhay. Ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato ay nangyaring may kaluwalhatian, ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas. Paanong hindi lalong magkakaroon ng kaluwalhatian ang pangangasiwa ng Espiritu? Nagpapakita si Pablo ng 2 pangangasiwa. Si Moises nangasiwa ng kamatayan. No? Yung nakasulat sa 2 tapyas na bato. Pagka nilabag mo ang isa doon, papatayin ka. Babatuin ka hanggang sa mamatay. Ang sabi ni Pablo, kami naging sapat na tagapangasiwa ng bagong tipan. Bagong tipan. Hindi ng titik o letra. Sapagkat ang letra pumapatay, ang titik, ang espiritu nagbibigay buhay. Ang pinangangasiwaan nilang bagong tipan ay tipan ng espiritu. Hindi tipan ng letra. Na yung letra pumapatay kasi nakalagay babatuin hanggang sa mamatay. Yung lalabag doon sa nasa 2 tapyas na bato. Kaya sa versikulo 6 sabi ni Pablo, kung sa versikulo 7, kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato nangyaring may kaluwalhatian, ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas, paanong hindi lalong magkakaroon ng kaluwalhatian ng pangangasiwa ng Espiritu? Kaya yung bagong tipan, mas maluwalhati kaysa sa 2 tapyas na bato.
Ang pangangasiwa ng bagong tipan ay pangangasiwa ng Espiritu na nagbibigay buhay. Ang pangangasiwa ng dalawang tapyas na bato ay pangangasiwa ng kamatayan na pumapatay. Ang magkasala laban doon, walang pagsalang papatayin. Pero yung pangangasiwa ng Espiritu sa bagong tipan, nagbibigay buhay, nagpapatawad. No? Kahit namusong ka, kahit ikaw ay nakagawa ng mabibigat na kasalanan, ang pangangasiwa ng Espiritu ay pagbibigay buhay, hindi pagkundina na kagaya ng nangyari sa panahon ni Moises sa pangangasiwa sa dalawang tapyas na bato. Kaya mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo ganito, meron pong ibang sabat o kapahingahan, isang araw lang yon. Pagpasok mo ron, di ka na kailangan mangilin pa uli tuwing Sabado. Pag napasok mo yung araw na yun si Kristo, lahat na nun sakop na. Pati Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, 13:8 ng Ebreo. Pakinggan nyo. Si Jesucristo ay siya ring kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman. Bilang araw o day, araw in Tagalog, day in English, kasi may ibang araw sa English yung sun. What was spoken in David in 118 of the book of Psalms? This is the day that the Lord hath made. When you hear His voice, sabi ni Pablo, huwag niyong papagmatigasin ang inyong puso. Ito'y araw na may tinig at dapat tanggapin mo siya samantalang sinasabing ngayon. This day is always today. Bakit? Ngayon. Today. Yun ang nasa English eh. Today, when you hear His voice, sabi niya sa English, do not harden your heart. Today. Today. Hebrews 4:7. Again, He limited a certain day. Isa lang. Saying in David, today. Yung araw na yon, laging today yon, di lumilipas yun eh. After so long a time, as it is said, today, if you hear His voice, harden not your heart. Kaya nga today. Bakit? Si Kristo ang kahapon. He is yesterday, today, and forever. Si Kristo'y araw. Araw na kahapon, ngayon, at sa makalawa, bukas, etc. Kaya, He is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday for a Christian. He is always our rest day. Come unto me, ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. The true Sabbath is in Christ. And that is not only Saturday. We will have Sabbath every day in Christ. Yun ang dahil, kapatid, kaya kami hindi nangingili ng Saturday Sabbath. Nangingilin kami ng Sabbath every day with Christ. We have peace in our hearts every day. We follow Him every day, not only in Saturday or on Saturdays. 9:3 of the book of Luke, Brother Daniel. And He said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Take up His cross daily and follow me. The misinterpretation of Ellen G. White, after all, speaking of biblical principles, we must not even listen to Ellen G. White, who assumed the leadership of the Seventh-day Adventist Church. It is against the will of God that a woman usurp authority over the man. 2:12 of 1 Timothy, Brother Daniel. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence.
Continue, por favor. For Adam was first formed, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression. No pastor in this dispensation can prove to me that there is any woman authorized by God to find or found a church and to lead a church. All churches led by a woman are wrong. They are not of God. Certainly they are of Satan, because it is not allowed for a woman to lead over men and to usurp authority over man, but to be in silence. The reason is very simple. For Adam was first formed, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression. That's why the prophecy of the prophet Isaiah will sweepingly deny the truth of every church founded by women. 3:12 of the book of Isaiah, it reads, As for my people, children are their oppressors, and women rule over them. O my people, they which lead thee cause thee to err, and destroy the way of thy paths. my people, they which lead thee, if they are the women, cause thee to err and destroy the way of thy paths. How do I look at the Seventh-day Adventist as a religion? It was founded by a liar, a woman liar. Let us read, or let us hear this. It's part of history of the Seventh-day Adventist Church. Not, Ellen White just could not accept the fact that Christ did not return in 1843 or 1844. She could not admit her mistake. Interestingly enough, William Miller did. Instead, she claimed she had a vision from God, the first of many. I have seen that the 1843 chart was directed by the hand of the Lord, and that it should not be altered, that the figures were as He wanted them, that His hand was over and hid a mistake in some of the figures. Rather than admit that she was in error, Ellen Harmon claimed that God was the one who had made the mistake and had covered it up himself. What kind of a blasphemy is that? And if you are going to admit that you are the founder of the Seventh-day Adventist Church, you are cursed. Imagine passing your mistake to God. You are a false prophet prophesying that the end of the world will come in 1843. When it did not happen, she passed the error to God. Imagine that. It is written in the early writings of Ellen G. White, page 74. She said, I have seen that the 1843 church was directed by the hand of the Lord, and that it should not be altered, that the figures were as He wanted them, that His hand was over and hid a mistake in some of the figures, so that none could see it until His hand was removed. You see that? The 1843 chart that she said that is the end of the world was committed by God. God's hid some error. That's why she was mistaken in saying that 1843 is the end of the world, because God that time did not remove yet His hand, hiding the error. Is this the kind of church are we going to attend or to be member with? Mga kapatid, mga kababayan Sabadista, mag-isip-isip kayo. Hindi pwedeng totoo yan. Lahat ng iglesyang babayan, leader, mali. Hindi yan ang kalooban ng Diyos. Basahin natin ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan mula pa sa Israel. 9:4 ng unang hari. At tungkol sa iyo, kung ikaw ay lalakad sa harap ko, gaya ng inilakad ni David na iyong ama sa pagtatapat ng puso at sa katwiran, nagagawa ka ng ayon sa lahat ng aking iniutos sa iyo, at iingatan mo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan, ay akin ngang itatatag ang luklukan ng iyong kaharian sa Israel magpakailanman.
ayon sa aking ipinangako kay David na iyong ama, na sinasabi, hindi magkukulang sa iyo ng lalaki sa luklukan ng Israel. Yan ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Hindi pwedeng magkulang ng lalaki pagka talagang magsasadyos kayo, alakad kayo sa aking palatuntunan, sabi ng Diyos kay Solomon, patuto pa rin ko ang pangako kay David na iyong ama, hindi kayo kukulangin ng lalaki na uupo sa luklukan ng Israel. Yang kalooban ng Diyos na yan na ang kanyang bayan, pamunuan ng lalaki, mula pa sa panahon ni Haring David. Sabi nung Sabadista, bateka si Deborah. Wala pa kaharian ng Israel noong panahon na wala pang nakatatag na kaharian eh. Ang unang-unang naging hari sa Israel, si Saul. Kung si Saul na hindi tapat sa Diyos, pinalitan ni David. Mula kay David nangako na ang Diyos, hindi kayo kukulangin ng lalaking uupo sa Israel. Hindi kasama si Deborah ro, dahil hindi pa naman panahon ng kaharian ng Israel noon eh. Pero nung matatag ang kaharian ng Israel, nangako ang Diyos kay David. Alam mo naman kung mangako ang Diyos, di niya binabago eh. No? Kaya pagdating ni Kristo, nang mamili siya ng leader sa iglesia totoo, ang niyaga niya mga apostol. Walang apostola. No? Obispo, walang bispa, obispa. Ayan. Kaya reflected yung kalooban ng Diyos hanggang sa iglesia ng unang siglo. Pagkatapos ngayon, magtatayo ka ng iglesia, babae ka. Lakas naman ang loob mo. Tapos nung magkamali ka, papasa mo sa Diyos. No? Paano kayo sasabihin mo sa akin na yung itinuro ni Ellen G. White ay totoo? Ito, turo ni Ellen G. White, ha? Pag ikaw daw ay sumamba ng linggo, tatatakan ka raw ng Antikristo, yung tanda ng hayop. Ito, nasa kanilang aklat eh. Basahin natin yung Seventh-day Adventist Belief. Page 167 of the Biblical Exposition of 27 Fundamental Doctrines of the Seventh-day Adventist Church. Brother Daniel, por favor. Choosing to worship and honor Sunday in the full knowledge that it is not God's appointed day of worship will receive the mark of the beast. Ang sabi ni Ellen G. White, choosing to worship and honor Sunday in full knowledge that it is not God's appointed day of worship will receive the mark of the beast. For so long a time, yan ang aral ninyo. Pag sumamba ng linggo, lalagyan ka, tatatakan ka ng Antikristo at saka ng mark of the beast. Ngayon, discovery ko ba naman sumasamba na rin pala sila ng linggo. Pakita natin ito nandito sa Brazil. Doon po sa Minas Gerais ng Brazil, nakakita ako ng templo ng Sabadista. Ito po, Seventh-day Adventist Temple at Poços de Caldas, Minas Gerais, Brazil. Ano nakalagay dito? Lagay mo. Ayan Novo Tempo, Horarios de Culto, mga araw, oras ng pagsamba, time of worship, Sabado, alas 9 ng umaga. Culto Joven o pagsamba ng kabataan, 17 oras o alas 5 ng hapon. Domingo, 19:30 oras. Ibig sabihin, alas 7:30 ng linggo. May pagsamba. Kung di ba naman kayo walang hiya itong mga taong ito? Sasabihin mo, pag sumamba ng linggo, tatataka ng Antikristo, ng Mark of the Beast. Ba't may pagsamba na kayo ng linggo ngayon? Hindi lang pala doon. Naging curious ako. Sabi ko, yung nabasa ko sa libro nila, pinakainan nila ngayon dahil sumasamba na sila ng linggo dito sa Brazil. Aba, hindi lang pala sa Brazil yan. Pati pala sa Haiti, meron nun. Ay sa Honduras, ito, Templo Adventista del Séptimo Día en Santa Cruz in Santa Cruz de Johua, Honduras. Ano nakalagay dyan sa Honduras? Ayan, reuniones, Domingo, alas 6 ng gabi. Sabi ko, talagang itong mga Sabadistang ito, hindi lalaban ng diskusyon tong mga ito. Kaya dito, ayaw lumaban ng diskusyon sa akin mapapahiya sila sa kanilang mga maling aral Unang-una, iglesyang itinayo ng babae. Hindi autorisado ng Diyos ang babae magtayo o mag-leader ng iglesia.
Pagaya rin ng iglesia quadrangular. Babae rin nagtayo nun eh. Baka may alam pa kayong iba, sabihin nyo sa amin. Para maikalat natin sa buong mundo na yung mga iglesyang itinayo ng babae siguradong mali dahil labag sa kalooban ng Diyos. Hindi ko ipinahintulot na ang babae magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki kundi tumahimik. Si Ellen G. White hindi lang namuno eh. Siya mismo nagtayo. Basahin natin sa kanilang libro, kapatid na Daniel. Ito po sa Seventh-day Adventist Believe, a biblical exposition of 27 fundamental doctrines, page 224. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Hindi chismis yan, mga kapatid. Ang may sabi niyan sila mismo, libro nila yan eh. Meron akong kaopya, bumili ako eh. Binentahan ako niyan eh. Meron ako niyan. Nasa library ko. Inopya na lang namin sa computer. One of the founders of the Seventh-day Adventist Church. They claim that Ellen G. White is one of the founder, but eventually, she became the leader. The commanding power in the Seventh-day Adventist Church. That's why, at each start, ang tawag dyan sa batas, void ab initio. Mali mula sa umpisa. Kasi ang pagkatayo, babae nagtayo. Kaya ang aral mali, hindi naintindihan yung Biblia eh. Bakit? Nagtuturo ang Diyos ng ibang araw bukod sa ikapitong araw eh. At yung araw na yon, si Kristo yon. Siya ang kahapon, ngayon at bukas, makalawa, makaitlo, ikaapat. Yung mga unang Kristiyano, sasabihin mo, pag sumambay ka ng linggo, tatanggap ng handa ng hayop. Sabi nila sa kanilang doktrina, pag sumamba ka ng linggo, tingnan nga natin yung mga unang Kristiyano. Sumasamba ba sila ng linggo? 2:46 ng gawa. At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan. Nakita nyo mga kababayan, yung mga unang Kristiyano nga araw-araw nasa templo eh. Nagpupuri sa Diyos, sumasamba sa Diyos. Sabi ni Ellen G. White, pagka ikaw sumamba ka ng linggo, tatanggap ka ng marka ng the mark of the beast, ng tatak ng hayop. Pwede kayo rin na meron na ngayong tatak ng hayop kung totoo yung sinasabi nyo. Bakit? Yung mga unang Kristiyano araw-araw nasa templo eh. Nagpupuri sa Diyos, sumasamba. Di ata naman, sabado lang. Naku naman, ang babaw naman niyang nalaman ng iba. Kaya pasensya na kayo mga kapatid. Sa mga ibig pong magtanong, tumawag po lamang sa ang dating daan hotlines 0915-189-7007, 0918-438-8988 at 0943-411-8001. Maraming salamat po.